Kanya Chinita Angkol Dagol. Sino? Ako? Maayong adlaw, Luzon, Visayas at Mindanao. Ako si Manggas at ito ang Siko. Sino? Ako. Mag-asawa na bagong kasal. Nag-divorce kaagad. Deserve. Ito ay nangyari sa India. Matapos kinasal noon lang December 2024. Nagdesisyon ang mag-asawang maghiwalay na lang dahil sa palaging pag-aaway umano ng kanilang mga pets o alagang hayop. Dahil lang doon? Nagkagustuhan sila dahil pareho silang mga animal lover. May pet dog si husband, habang si wife naman ay may pet cat. Noong dating stage pa lang ay magkasundo rin ang kanilang mga pets. Subalit nung nakatira na sa iisang bubong, ay doon na nagsimulang mag-away ang kanilang pets. Iniistorbo umano ng dog ang cat habang natutulog. Si cat naman, pasaway na nakabang sa aquarium para tirahin ang isda. Ang ingay mo! Wala na nga sinasabi. Padayon. Padayon, Manggas. At dahil doon, nagka-anxiety si wifey na sa kaligtasan ng kanyang cat. Kung kaya nagdesisyon sila, mag-divorce na lang para sa kapakanan ng kanilang mga alagang hayop. Sige, copy. Tama ba ang naging desisyon ng mag-asawa? Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Alam mo, although pets lang yan, pero hindi naman, ano yan eh, hindi, dapat hindi natin i-invalidate na, maliit lang naman, hindi nyo pa inayos. Bakit? Pero kasalanan ng lalaki yan. Hindi na. Ano yun? Nalaglag. Gusto ang upuan nalaglag. Guys, yung mga bridge ng upuan. Parang ano din yun yung budget dyan. Kumalas na. Oo. Na-flood control Na-flood din to control eh. din yung ano. Anyway, so kung titignan nyo, parang kakaiba nga yung storya nila na naghiwalay sila dahil lang sa kanilang mga pets na hindi magkasundo. So nakita nyo na yung setup na dun mo lang malalaman pag kayo'y nakatira na sa iisang bubong. Diba? Dun na lalabas yung totoong kulay, yung totoong ugali. Oh, diba? Kaya ultimo mga pets nila ay hindi rin nagkasundo. Sila magkasundo kasi yung pet nila ay pareho nilang mahal. Correct. Si husband, yung dog ko, i-defend ko to. Si wife naman, yung cat ko, i-defend ko Oo, rin to. so cool ano, para sa akin. Okay, go. Alam nga naman para sa'yo. Sabihin mo na lang, tatagal eh. Sayang ang gurindi. Para sa akin, hindi nila ganun kamalang isa't isa kasi not willing to adjust. Sa akin kasi pag nasusukat, para sa akin nasusukat ang pagmamahal. Pag willing ako to go out, Tagalog na lang, lumabas ako sa comfort zone. Halimbawa yung pet, o buong buhay ko nasanay ako sa pusa. Pero pag willing akong i-sacrifice yung pusa ko, yung pusi ko para sa'yo. Yun. Doon ko masasabi na, love ko talaga tong taon to. Because of the word sacrifice. Because of the word Pushi. Pusikat. pussycat. Meow! Meow, meow! Meow, meow! Sabi ng pusikat. Sabi ng dog. Wow, nagpalit na. Guys, maniniwala na sana ko guys. Kaso para sinasakal yung dog. Yung pusa. Hala, balahibong. Pusi. Aso. Ayan.
Grabe talaga, guys. Tinuli eh. Pinuli. Yung aso? Yung pusa. Akala ko si husband. Oh, Ay, diba? sayang. Kaya magsakripisyo kayo. Yung husband. Yung asawa, yung wife. Correct. Para magkasundo sila, kailangan talaga ng adjustment at the same time. The word. Compromising yung... Compromise. Yan, compromise. Sa Tagalog, miso. Yan. Ang Diba? Compromise. Hala! Kinagat Nang dog? ng asawa. Aray! Sana all. Aray ko, sana all kagatin. Ng aso. Wag! Nangasawa! Ba't gusto mo ako makagat? Aray! Gusto talaga ako Ba't makagat. ganun tayo tumawa? Pagod. Yung aso? Diretso lang yan. yung aso. Yung pusa. Anong favorite kong pangalan yan? Brownie. Yung aso? Yung pusa. Si Brownie. Brownie ito. Okay, maniniwala na sana ko. Padidirin me. Ganun eh. Yung asawa. Basic. Batik-batik yung anak Nang pusa? ng misis. Sino kaya ang ama niyan? Sino ang ama? ng pusa. Ng bata. Uha! Sabi ng baby. Sabi ng pusa. Wow. Hindi pa nakadilat eh. Yung mata ng bata? Mata ng pusa. Guys, maniniwala sana ko guys. Nakapikit dito si tabak. Maganda pa nga. Maganda. Hindi nakadilat eh. Bumikit din talaga siya. yung tuta. Yung bata ka! Maganda pangalan yan. Whitey. Whitey. Ulit-ulit. Tapos na si Brownie si Whitey. Ay, yung pusa. Ay, yung aso. Yung husband. Blackie yun! Yung aso. Yung husband! Di Dax yan. Dax yung husband? Oo. Hanggang sabi pa po tayo mga kabisya. At mag-announce tayo ng winner mamaya para sa Love Knows. Nobody! Mga driver, standby! And Mga sa mga hindi pa babaero! nakapagpalista na kayo dahil 1.5 ibibigay namin pang boundary sa inyo. Hatid sa inyo ng 90.7 Love Radio! Ano pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's #1